So, ang kilo. Magkano ang kilo? 140. So, 140 po ang per kilo po ng galunggong. Dito po yan, oh. So, may hipon po dito. Magkano kilo? 350? 360. So, 360 po ang per kilo po ng hipon, oh. Taas na. Medyo Hindi bumababa, ah. Medyo bumaba pa nga. Malaki-laki yung punti. Hey, good morning. So, mga presyohan po ng kanyang paninda po dito, no? 100 pesos po ang tulingan ng per kilo. Tapos, dalagang bukid na lapad, 100 pesos din po ang kilo, no? Tapos, galunggong, 150 po ang per kilo. 80 na lang. 80. Tilapiyang Batangas dito sa Malabon Fish Market, no? 80 pesos po ang kada kilo. Ang malalaki po ay 100 pesos po. Tapos ang bakol po 90 pesos po ang kada kilo. 110 yan. So mababa na po yung presyo, no? Okay, 300 na lang. Isang piraso. Isang piraso 300? Oo, 300. Kay Bustino. Grabe ah, laki niyan, 300 pesos. 300 na lang. Ito, isa-isandaan lang. Bawat tubo. Oo, isandaan. Dalawang piraso. May tatlo. Magkano gulyasan? Piso lang yun, mga master. So piso lang po. Ang tumpok? Piso naman. Kilo. Tatlo. Shout out! Kitang-kita naman po natin yung pagkasariwa. Ang job, 50 lang. Ulo. 50. Sa tumpok. Magkano yan? Tumpukan 100? 50. 50. So 50 lang po yung tumpukan po ng tulingan, no? Ang dami po niyan. Lala, tinapatan ng ligar. Morning, Nay! Morning! Yan, bangus lang. Ang bangos naman po ngayon. Wala ganong islang magaganda eh. Oo. Bangus. Kala mo po kilo niyan? 160 lang. Dito sa maliit, sa medyaha, 130. Sa medyahan po, no? 130 po ang per kilo. Sa malalaki po, 160. 160 po yan. Ang kilo po ng bangus dagupan. Bisita tayo, 30 lang. Portlando. Pakita mo sa mga viewers mo, Portlando. 30. Sitaw po, 30 pesos po ang kada tali. Opo. Ayan, 30 pesos po ang kada tali po ng sitaw, no? Pagsaka na gulay dito, Portlando. So ang kamatis, 20. Opo, ayan, 60 na lang kilo kamatis. 60 po ang per kilo ng kamatis, no? Ang mga nakabalot na po ay 20 pesos. So ang Ito, sibuyas, 30 namin, oh, kalating kilo na, oh. ayan, Sibuyas, 60 ang kilo. Yung isang kilo, 60. Opo. Okay, thank you, thank you. Thank you. Ang tilapia naman po dito ay 70 po ang per kilo. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Ay, laki pa ng tilapia ako. Boss, bakit hindi kita nakikita nakaraan? Mukhang nagtatago ka. Napagod ako nung Pagod ka na? Kaya pala. Ngayon lang kita nakita. nakakita ko lang ulit. Ito nga, pinasimentohan na, oh. Oo, para maganda yun. No, para magandang tingnan, no? Good morning. Gulyasan po, oh. Murang-mura po, 130 po ang per kilo. At 120. Tapos ang yellow pin po ay 200 po ang kada kilo. Ang ganda po ng pusit, oh. Talagang inaakit talaga ako ng pusit mo, eh, no? Ikano kilo nito? 4. So ang ganda po ng pusit, no? Itlogan po yan, no? 400 pesos po, napakaganda pong pusit. Alright, so good morning po sa ating lahat at isang mapagpalang umaga po, no? So nandito po tayo sa Malabon Fish Market upang mag-update ng mga panibagong presyuhan na nagaganap pong muli dito sa Malabon Fish Market. So tignan po natin ang kanilang mga presyuhan kung tumaas ba o bumaba po ang kanilang mga seafoods dito po sa Malabon Fish Market. So ito po si Boss Lando Explorer na
mag-explore po muli upang makapag-update po sa ating mga kababayan, no? So shout out po sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa, at sa mga viewers po natin na sumusubaybay po palagi sa ating pagbablog dito sa Malabon Fish Market. So shout out din po sa mga vendor po na masisipag po natin naghahanap buhay po dito sa Malabon Fish Market. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer na welcome po kayo. Tara, let's go! Alright, so tara, mag-ikot na po tayo sa Malabon Fish Market, no? Upang ma-update na natin ang ating mga kababayan sa mga presyohan na nagaganap po dito. Tara, let's go! So sariwang-sariwa po na Sarap ang pagkilaw niya. tawilis, no? 80 pesos lang po ang kilo, oh. Nabili ako sa nun, iniwanan mo eh. Ang taba nung tahong. Oo. Inahanap nga kita, sabi ko babalik ako. Ang tumpukan po niyan ay 50 pesos. Sa malalaki po ay 100. 100 to, boss, no? Oo, 100 yan to. So 100 po ang tumpukan, marami na po yan, oh. So ang kilo, magkano ang kilo? 140. So 140 po ang per kilo po ng galunggong. Dito po yan, oh. Laki ng galunggong, no? Boss, thank you. So may hipon po dito. Kano kilo? 350? 360. 360? So 360 po ang per kilo po ng hipon, oh. Taas na. Medyo Hindi bumaba. bumababa, ah. Medyo bumaba pa nga. Malaki-laki yung punti. Garap ako mas mababa pa eh. Yan, 360 po ang per kilo, no? Salamat. Bibi, good morning. So mga presyohan po ng kanyang paninda po dito, no? 100 pesos po ang tulingan ng per kilo. Tapos dalagang bukid na lapat, 100 pesos din po ang kilo, no? Tapos galunggong, 150 po ang per kilo. 80 na lang. 80. Hello, ate. Shout out po. Ay, timbang mo tayo. Ano isip? Oo, yun na. May epoxy ba kayo? What? Primer lang? Hindi, ano? Adhesive na adhesive. Bawas ka na ako. Vlog muna ako. Pasok ako eh. So ang kagandahan lang po dito sa kanilang mga paninda, no, yung may mga tag price na po, no, na hindi na po kayo kailangan tanong-tanong kung magkano po yung presyo. May makikita na po kayong mga presyo po na nakalagay po sa kanilang mga panindang isda. So murang-mura pa rin po ang mga kiluan po ng tilapia Batangas dito sa Malabon Fish Market, no. 80 pesos po ang kada kilo. Ang malalaki po ay 100 pesos po. Pusit lumot, no, meron
Meron din po dito, no, 220 lang po ang per kilo. Ano yan, boss? 250 nga yan. Ginawa ko na ang ano. Tapos Napakol. ang bakol po 90 pesos po ang kada kilo. 110 yan. So mababa na po yung presyo, no? 220. 220 po yung lumot. Yan o. So dito po ay may tinda rin po mga hipon sa halagang 340 po ang kada kilo. Dito po sa kabila ay 320, no? Lagi 300 na lang, isang piraso. Isang piraso 300? Oo, 300. Kay Bustino. Grabe ah, laki niyan, 300 pesos. 300 na lang. Ito isa isandaan lang, bawat tubo. O, 100, dalawang piraso, may tatlo. Yakaw pala sa mga MBB. MBB. Wala ka sa dulo ah. Mamaya po. Ha? Yun nga eh. Wala sila ngayon. Boss, bayaran mo, dalawang tumpok, 150. Okay boss, thank you. Oh, 120 niya. Pagkasi lang, 20. Wallet kayo dyan, wallet. Sinoy. Ate, wallet. So ang mga isda pa rin po dito ay murang-mura pa rin po ninyo mabibili oh. May mga presyo na po na nakalagay sa kanila mga binebentang mga isda. Pusit kalawang po ay 100 po ang kilo. So ang tulingan po dito no, 100 pesos po ang tumpukan, binibigay po na 150 po, dalawa. Pag dalawa. Pwede na po kayo magluto ng sinaing na tulingan, no? Boss, thank you. So 100 po dito, 150 oh. Tapos sa isdang dilat po ay 50 pesos po ang kada tumpukan. Ito, napakamura. Napakamura po ng isda po natin dito sa Malabon Fish Market, no? 50-50. Masag. Wala pang halos ng bibili. Dito. Kalimasag, 100 pesos po ang kada tumpok. Ingat, 2 kilo. Sanda na lang. Mura na. Magkano gulyasan? Piso lang yun, mga master eh. So piso lang po ang tumpok? Piso naman. Kilo. Shout out. Sino yung inaano kong sombrero? Wala pa. Hindi pa tayo nakakaano eh. Boss, Lando. Pag meron. Prelo mo, Boss Lando? Sa dito lang pwesto ko ah. Bibigyan mo ako ah. Lando, sa sticker. Sticker. Yung isang timbangan ko lang nalagyan ko. Alam ko, jacket hinahanap ko, pare. Sticker ko. Kailangan sa timbangan eh. Sticker ko, iniwanan ko ngayon sa bahay. Na ibaba ko eh, kagabi. Lando, ang mura. Salmon head. Sandaan lang. So 100 lang po. Halos 3 kilo na. Tapos ito po yung mga tulingan, no? Kitang-kita naman po natin yung pagkasariwa. Ang Kuya Edgar,
Ulo. 50. Sa tumpok. Magkano yan? Tumpukan 100. 50. 50. So 50 lang po yung tumpukan po ng tulingan, no? Ang dami po niyan. Tinapatan ng ligar. Tingnan yan. Tawad sa ulo. Pagbalik ko na lang. Pagbalik ko. Ate! Hoy! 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 Morning, Nay. Morning! Yan, bangus lang. Ang bangos naman po ngayon. Wala Magkano? ganong islang magaganda eh. Oo. Bangus. Kala mo po kilo niyan? 160 lang. Dito sa maliit, sa medyaha, 130. Sa medyahan po, no, 130 po ang per kilo. Sa malalaki po, 160. 160 po yan. Ang kilo po ng bangus dagupan. Ito yung magandang isda, oh. Malugi mas magandang isda. Ganon. Magandang sereno yun. Sireno. Pasarawaw. Asyawaw. Kaya talaga, oh. Sige, salamat. Ikot muna. Yeah, bangus siya. Alright, so sa sitwasyon po ng kaganapan po dito sa Malabon Fish Market, no? Ang mga kanila pong paninda ay murang-mura po ang mga presyon po ngayon dito ng isda. So marami po kayong mapagpipilian po, no? Talagang mag-i-enjoy po kayo sa pamimili dahil sa mga murang presyon po na nagaganap po dito sa Malabon Fish Market. Lalo lang. So sa mga presyon po ng mga prutas po natin, ayan po may mga presyon na po na nakalagay, no? So ang saging po ay 35 po ang kalahating kilo. So ang mangga rin po ay isang bales, 35 po ang kalahati. So pumapatak po ng 70 po ang kada kilo. Boss, thank you. Bangga, masabi sa. Ayaw mo na talaga magdamit, ha? Ay, sorry ba? Init eh, init. Init. Oo nga eh, sobra, grabe. Ito, bisita tayo, 30 lang. Portlando. Pakita mo sa mga viewers mo, Portlando. 30. Oh, sitaw po, 30 pesos po ang kada tali. Opo. Ayan, 30 pesos po ang kada tali po ng sitaw, no? Pagsaka na gulay dito, Portlando. So ang kamatis, 20. Opo, ayan, 60 na lang kilo kamatis. Oh, 60 po ang per kilo ng kamatis, no? Ang mga nakabalot na po ay 20 pesos. So ang Ito, sibuyas, 30 namin, oh, kalahating kilo na, oh. ayan, Sibuyas, kalahating 60 ang kilo. Yeah, isang kilo, 60. Opo. Okay, thank you, thank you. Thank you. So, salamat. Saan? Labuyo? Shout out po, ate. Hmm. Ano? Walang panindang manok, ha? Wala, ano ka? So ang tilapia naman po dito ay 70 po ang per kilo. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Ay, lagi pa ng tilapia ako. Boss, bakit hindi kita nakikita nakaraan? Baka nagtatago ka. Napagod ako nung Pagod ka na? Ah, kaya pala. Ngayon lang kita nakita. nakakita ko lang ulit. Ito nga, pinasimentohan na, oh. Oo, para maganda yun. No, para magandang tingnan, no?
So, ang tumpukan po dito ay 100 pesos, no? Boss, good morning. Gulyasan po, oh. Murang-mura po, 130 po ang per kilo at 120. Murang-mura po ang mga gulyasan po dito sa Malabon Fish Market, no? Boss Lando Explorer. Explorer, hindi ko nadala yung sticker ko, iniwanan ko sa bahay. Pagbalik ko na lang. So, ang bangus dagupan po dito ay 70 pesos po ang isang piraso. 180. So, sa mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market, no? Sobrang mura pa rin po ang kanilang mga ibinebentang isda, no? Sa gulyasan po meron po tayong makikita na 130, 120 po ang mga presyohan. Yan po, mga tumpukan din po dito sa Malabon Fish Market ng galunggong ay 80 pesos po. Saan na bossing alumahan? Ano, alumahan po. 100 po ang tumpukan, no? Ilang bossing? Ano ba talaga presyo nito? 190 ka rin. So, talagang mababa po yung presyohan, no? Marami mga danga-danga ron. Alright. So, talaga dito sa tumpukan po ay marami pa rin po kayong mga mabibiling murang-mura po talaga. No? Sa halagang 100 pesos at 50 pesos po ay siguradong mayroon na po kayong maiuulam, no? Gale, 50? Ito po ay 50 pesos po ang kada tumpukan po ng galunggong. Ang galunggong po dito sa Malabon Fish Market ay dagsan-dagsa po. Thank you. So, yung tumpukan din po dito ay 100 pesos po. Dahil sa dami po mga panindang galunggong, no? Bagsak presyo po talaga ang kanilang mga binibenta po dito. At sariwang-sariwa po mga galunggong. So, ang tumpukan po dito ng kabate ay 100 pesos. So, murang-mura po, no? Sa Alakaak po ay 50 pesos. Tapos, ang tumpukan po ng bangus dito, 3 piraso po ay 150. Tapos, ang yellowfin po ay 200 po ang kada kilo. Good morning, boss. Hindi ka na, sir, ah. Oo. Ang ganda po ng pusit, oh. Talagang inaakit talaga ako ng pusit mo, no? Magkano kilo nito? 4. So, ang ganda po ng pusit, no? Itlogan po yan, no? 400 pesos po. Napakaganda pong pusit. Ganda, nangaakit yung pusit mo, ha. So, ang bisugo po dito, no, ang kalahati po ay 100 pesos.
Tortillo. 200 po ang per kilo, no? Wala si Utol. Si nanay, wala din. Sige, thank you. So, dito po 140 po ang per kilo ng pandaing na bangus. Murang-mura po ang mga presyon po dito ng isda sa Malabon Fish Market. So, ang bangus po dito, 3 piraso po, 120 po, no? Tsaka 130 po ang kada kilo. Magkano tumpukan mo dyan, idol? 50 pesos? So, 50 pesos po yung tumpukan po ng galunggong, no? Ito po yung nagbebenta, idol po natin dito sa Malabon Fish Market. Ayan po. Yan po, pinakita po ni Kuya yung galunggong, oh. 50 pesos lang po ang kada tumpukan. Shoutout sa'yo, kaibigan. Yun. Wala ka bang tatawagan sa mga tropa, kaibigan? Wala. Yan po yung tropa natin dito. Napakasipag po magbenta ng kanya mga binibentang galunggong. Sa halagang 50 pesos po talaga, no? Bakit po? Bakit po ba? Boss Lando Explorer. So, yan po. Salamat sa iyo, idol. Alright, so sa sitwasyon po at kaganapan dito sa Malabon Fish Market, no? So, unti-unti na pong dumarami ang ating mga kababayan po upang mamili po ng kanilang mga iuulam sa bahay. So, ang mga presyon po ng mga isda dito ay murang-mura po ninyong mabibili. So, ang galunggong po ay meron po kayo makikita na 100 pesos. Ang gulyasan po ay 120 to 130. So, ang mga tumpukan po dito ay panalong-panalo pa rin po para sa ating mga kababayan. So, sa mga gusto pong dumayo dito sa ating Malabon Fish Market, talagang mag-e-enjoy po kayo sa pamimili dahil marami po kayong mabibili dito na murang-murang isda sa Malabon Fish Market. At shoutout po sa mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Maraming salamat po. Lagi po tayo mag-iingat. Ito po si Boss Lando Explorer na welcome po kayo sa aking pagbablog dito sa Malabon. So, keep safe everyone. God bless.